makabili kaya. Klase oh. Mani. Ito, 4 na balot. So ayun nga, sakay na ako ng taxi papunta na ng airport. Ayan. Sa loob ng 4 na taon makakapagbakasyon din sa wakas. Right. So ito na nga, diretso na ang biyahe papunta na ng airport, si Oragon. Sige, biyahe tayo mga besi, mga bay, mga ka-Oragon yan. Bagong airport ng Jeddah, King Abdulaziz International Airport Terminal 1. Ito na, ito ang sasakay. Bahala ng mga bagahe, mga luggage. Nakapag-check-in na ng luggage yan. Hintay na lang ng boarding time. 6:15 boarding time yan. Ayan o, boarding time. Flight is between 44 Jeddah to Riyadh. Yan na. Tawag ng airport dito. Ang laki. Grabe ang poste oh. Ang lalaki. Laki ng airport dito sa Jeddah, bagong airport. International departure. Yan na. Gala-gala, mamaya pang 6:15 unboarding time. Makaupo na lang kaya? Sakit sa paa? Lakad ng lakad. Yun. Makakauwi na rin. 4 na taon. After 4 years. Yun. After 4 years. Bago makauwi ulit ng Pinas. Ayan, hanapin natin tong 058 na to. Riyadh flight SB 1044. No? Gate A01 to 12. Ayan.
05A kami. 05A na. Boarding time. Sakay na ng airplane. Saudi Airlines yan, oh. Aba. Laki ng propeller. Landing na sa Riyadh. Dito na kami sa Riyadh. Kabababa lang ng eroplano. Takbo. Bata. Sakay ng bus puntang International Airport. Galing domestic. Walang laman. Ako lang. Tsaka yung crew. Dito na ako sa Terminal 4 ng Riyadh. Saan bang entrance ito? Terminal 4. Grabing patsikot-sikot. Saan bang entrance dito? Yung flight. Ayan o. Gate number 405. Anong oras ng ano? Alas 11:25. Departure. Kami naghihintay yun. Flynas. Boarding time. Nila kayo katabi. Kabilang side. Napilili ko yung sa kuya. Good evening po. Diretso lang. Welcome. Sa likod po po. 56A. So you can have that also on the other side. Ay, window side. Yan o. 56A. Ayun, dito sa may pakpak oh. I'm pleased to have you on board Saudia flight number 862 traveling to Manila Nina Aquino International Airport. Our flight time to Manila will be 8 hours and 10 minutes. Dear guests, on behalf of Saudia SkyTeam and our global partners, we are pleased to give a special welcome to all our fraternity and elite class members. We appreciate and thank you for your loyalty. Wala akong katabi ah.
Bakante yung dalawa. Vacant yung dalawang upuan. Tutulugan ko yun mamaya. Kahiga. For take off yung runway. Ganda oh. Yun oh, maliwanag na. Pagkatapos ng mahaba-habang biyahe, maliwanag na, malapit ng lumanding. Yan, ito na nga yung aming meal for the day bago lumanding. Ito yung aking yogurt, oh, mango flavor. Yan, oh, yogurt, mango flavor. At ito ay pancake at saka mixed fruit. Saka syempre, ayan na, oh, yun, kain na, may croissant pa, diba? At may juice at tubig. Sige, kain na na. Bira. Yan. Malapit na lumanding. Oh. Dagat na to ng Pilipinas oh. Kapal ng ulap oh. Di kita yung baba. Bumuka na ang pakpak. Ayun oh. Baba naman yung pakpak. Ayun oh. Ang ganda oh. Isla. Ganda. Mababa na. Ayun na, mga bahayan na. Pasig River. Pasig River. Grabing bahaya no. Ganda oh. Dami palang bulak na. O pala yan, pala yan. Palaisdaan. Landing na. Grabe yun. Yan na. Expressway. Yan. Yan na. Yan na.
Ninoy Aquino International Airport Terminal 1. Yan. Bukang-buka yung mga palikpik ah. Oh. Nasa na iyan na. Dalawang hawak kong cellphone video. Pa-video si ate. Yan. Yan yung sinakyan namin, oh. Okay. Oh, daming tao. Ano? Ayan na. Ayan na. Tapos na. Ang bilis ah. Oh. Bakit? Pacific yun ah. Ayun, may lilipad na. Full operation na ba to? Tapos yan pag dyan, iiwas pa Shin. Uy. Ah, bago sa pangamoy, ha? Bago sa pangamoy. Oh. Ba't nagluluha naman to? Sino? Ganyan talaga yan. Inhit na ba to? Uy, uy, uy. 6 months na siya. Si walang inhit niya, si Yuri. Natatakot. Yuri! Yan si Yuri. Ano, suka ka? May survive ka dyan. Nalaaway oh. Ano? Amoy Saudi yan? Inspector yan eh. Tingin yan. Amoy mo yung bag ko. Amoy yan ang amoy. Amoy yan surot. Nagdila na.
Oo. Tingnan mo, ano na, para yung aso eh. Aba! Mabaho daw yung bag mo. Sabi na. Ano amoy? Ha? Walang laba-laba yan ah. Yuri! Shh, Yuri. Ba't laylay ang tiyan nito? Bilbil yan? Yes. Oh, Shin. Ito, si Yuri oh. Ano naman? Nag-inspeksyon na. Ganyan yan, parang Oh. yung aso eh. Yuri! Buksan nyo na. Sus. Yan o. Margo. Nagluluha ka. Kaliit naman ito. Mabait kasi siya. Ang sandok. Oh, yan. Ulam, adobong, tuyo. Kanin. Oh no. Sandok eh. Bakit naman? Ay nako, ay nako. Ito na ba si? Ay shit. Kaunta mga bisi. Iisod mo nga ng kaunti itong electric fan. Ilayo-layo mo nga ng kaunti. Yan si Yore. Nandun sa ano Pogi. yung white box. Pugi. Bilbil na yan. Di man nagpit sa katawan. Ganyan talaga. Kahit yung kay Kulis may ganyan. Unboxing. Yuri din. Unboxing with Yore. Yun o. Sige. So yun eh. Pasosugatan. Margo! Tingnan mo ang itsura ni Margo. Ganyan talaga yung nagluluha. Oh, yung ginamit ko pang vlog eh. Ito ibibigay kay Ate Edin yung panggupit. Sa lubong. Sabon? Yung mga charger. Ay, mga relo yan eh. Gusto mo yan? Ganito yung ano yan eh, panlalaki. Ito mama mo mag-break. Ang gamot pala mo. Oh, may ganito din. Si ano papa oh. Bilang meron din ko yun. Oo, bumili din. Ganyan din ko na kayo. Kala ko wala eh. Ayan, magana. Meron din. Oh, Malaki pa nga yung nabili ko para sa inyo. Kasi sabi ko, ay, umutala ako tayo. Apat na pares. Hindi ko na tatong pares. Tatong pares lang yung nabili ko. Eh, ganito rin. May ganito rin akong binili gold. Hindi, tabi natin. Yes, mas alam. Ito ang mga maliit. Hindi ko doon yan. Malaki-laki. Ito ba? Sabi mo na wala naman yung cellphone. saan na si Yuri? Ang laki oh, may dates. Oh, nang ano na doon? Sino? Ang wala kasi Yuri. Yuri! Bakit? Ito na, hindi ko na si Kulis nito. Wala mang piling kilo-kilo. Ah! Gutom na siguro yung Oo nga. nagpaparamdam na. Wag. Oh, meron pang din po. Ito. Nalimpo yan. Oh. Bakit?